pala ako guys. Kailangan pala nating tanggalin ang ating SIM card bago tayo mag-format. Ito, tinatanggal ko ito. Yan, tinatanggal ko. Tapos i-manual format ko na lang tong memory. At pwede din naman natin itong hindi i-manual sa pag-format ng ating memory card, dahil doon mismo sa ating phone makikita natin ang ating format SD card. Kaso naiba siya, hindi siya nasama doon sa sa security, nandun siya sa ibang settings. So yun guys, pero ang gusto ko lang, kasi masiguro ko lang na ma-delete ko talaga yung, kasi may iba namang may virus. So yun, sa aking laptop ko na lang siya dinelete para siniguro ko lang siya, kasi yung may virus kasi na hindi matanggal agad. So yun guys, start. Ang pag-format natin dito guys, bali hindi siya ma-delete lahat ang application na to, pero sa may second option natin sa description box ko, makikita nyo kung gusto nyo ma-delete yung lahat na application nyo, pati na yung mga videos at saka yung mga music, photos. So yun guys, check nyo lang ang description box ko. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa mga bago kong videos, pati na sa mga legit earning apps na kung paano tayo kikita gamit ating cellphone. So, meron lang akong i-share sa inyo ngayon. Ito ay kung paano natin ma-reset ang ating system settings kung meron kang Oppo A83. So, start na tayong mag-reset. I-tap natin tong settings. Then, pagka-tap natin, hanapin lang natin ang additional settings. Tap natin to. Then, i-scroll natin pababa ang, then makikita natin tong backup and reset. Tap lang natin. Then, sa ibaba may makikita tayong factory data reset, mayroong local backup. So, dito tayo sa pinakaibaba. Then, pagka-open natin, i-tap natin tong reset system settings. So, ayan, may nag-pop up siya na dito sa ibaba. I-tap lang natin to. Tingnan lang kayo. Tap natin to, reset system settings. Tap lang natin ulit. Ayan. Pagka-tap na siya, ulitin lang natin. So, ito, meron na tayong nakikita system setting. Successfully reset na siya. Then, back natin. Ayan, lumiit na yung mga fonts. It means, na-reset na siya. So, ayan. Iba pala to, hindi siya maano. Ayan guys, okay na, yun lang po ang pag-reset system settings natin sa ating mobile phone.
Try ko lang i-open tong YouTube. So, kailangan lang i-update natin sa ating Google Play dahil ni-reset natin. Iba pala to si Oppo, hindi kagaya ni Vivo na pagka ma-reset mo na siya, mawala na lahat. So, ito lang ginagawa ko sa Oppo na to. Ayan, ina-update ko na siya sa Play Store. So, ayan lang, iyon lang ang gagawin nyo guys kung mag-reset system settings kayo. So, yan guys. Thanks for watching and please don't forget to subscribe. So, meron pa namang ibang paraan natin. Yun, katulad ng hard reset. Pwede din natin i-hard reset pero mas mabuti na lang kung ganito. Hindi pala siya ma-delete yung mga ibang apps. Yun lang ang gamit sa ating reset system settings. Pero pag open mo sa mga application, kailangan mong i-update dahil ito hindi na siya kailangan i-update. Yung mga messenger, tap natin. So ayan, naka-log out lahat ng mga account natin dahil na-reset na siya. Pero yung mga photos, check ko lang kung ay andyan lang pala, hindi siya ma-delete. Kung i-hard reset natin to, tiyak ma-delete lahat, pati yung mga pictures, contacts. So yun guys, thanks for watching.